Hello. Dito naman po kami sa may Scalar, Katipunan. Scalar, Quezon City. Ito pong video na ito ay mayroon tatlong installation. Ginawa ko po siya sa loob ng 3 oras. Pag mas mabilis kong ginawang installation, mas mabilis akong kikita. Ay, ito po ang mga installation na ginawa ko. Panoorin nyo na lang po. Una po ay nag-install ako ng clock sa kitchen area ng client na ito. Medyo maganda, no? Ayan. Una, layout ako. Kunin ang center ng wall. Kunin. Sundin ang gusto ng client kung saan nila gustong i-install. Kung gaano nila gusto kataas ang lilos. Yan. Ganda, no? Tingin ko po ito ay galing sa Lazada. Hindi ko pinapromote ang Lazada, pero kahit paano mabigat, maganda. Pwede na rin siyang pang mukhang mayaman, pero mayaman naman din yung may-ari ng ginawan ko. At nasa 70 cm ang haba. May bigat na siya ng kulang-kulang 1 kilo. Kulang-kulang 1 kilo ang relos na ito. Yan. Tapos ko yan sa loob ng mga 30 minutes lang. Okay na, tapos na. Ito naman po is a mirror. Tingin ko sa Lazada rin niya kinuha. Medyo magandang balot. Hindi ko lang sure kung maganda ang quality na itong salamin. Ikakabit siya sa CR ng master's bedroom. Medyo malinis naman, pati yung kanto ng salamin wala namang talas. Nasa okay din kahit paano. Una niyan, kinuha ko yung sukat ng bracket niya sa loob, sa likodan ng salamin. Kinuha ko yung center nun para makuha ko yung tornilyo, yung sukat sa pagtutornilyo. Yan. Sukat din. Gamit po tayo ng level bar kasi madali po siyang makita kung pantay bang trabaho natin o hindi. Hindi katulad ng bilog relos, kahit di na siya gamitan ng level bar kasi isang tornilyo lang. Ito po ay 2 tornilyo, kaya lagi tayong gagamit ng level bar para makuha ang center, para makuha ang pantay marking para hindi po makalimutan. Ayan. May sukat po siya na 5.5 centimeter mula sa center. 5.5 centimeter mula sa center, para hindi ko siya makalimutan marking. Ulitin ko lang po, lagi po tayong gagamit ng level bar. Bali, para ginawa ko ng halos lagi po tayong gagamit ng toks. Magdi-drill po tayo para laging solid ang kapit. kami solid tibay para wala po tayong backdrop, para maging maganda rin ang rates natin sa client. Pwede silang bumalik. Ako, pangalawang balik ko na ito sa client na ito. Nagustuhan niya yun ang trabaho ko. Yun. Ang next project ko sa kanya is mag-i-install ako ng 3 aircon at saka iba pang mga third fix sa bahay. Ako po yung may sinali ang isang grupo ng mga contractor. Bali, nagpapasa kami ng kaming limang contractor sa isang project. Kung sinong mapili, siya po yung kukuha. Ibig sabihin, siya yung nagustuhan ng client. Tapos, pag magandang rates mo sa grupo na yun, pwedeng dumirekta na sa'yo yung client. Hindi na sila maghahanap ng iba. Kaya makakaipon ka ng kliyente mo. Hindi ka na mawawala ng trabaho. Halos araw-araw meron kang tawag. Bali itong project na salamin, tapos na linis after trabaho para maganda. Tandaan natin yung laging maganda ang trabaho. Ito namang pangatlong project na ito is installation ng lima po ito, pero isa lang ang aking ginabili. Isa lang ang aking in-upload na video. 5 curtain rod. Lahat ng kwarto is nilagyan po namin ng curtain rod. Tapos in-install na rin yung kurtina, mga curtain. Medyo ayan, inulit ko po, lagi kang gagamit ng lagi kang gagamit ng level bar, kahit anong pang level, para makuha nyo yung saktong sukat at hindi tabingi. Lagi kayong magmamarking, lagi kayong magtotoks pag may screw, para basta isipin nyo lang laging magandang trabaho para babalik ang client sa atin. Shout out po sa mga technician na walang trabaho. Ako po ay technician na nag-design, naghanap ng hanap buhay, naghanap ng sariling trabaho. Nabuo ko po yung kumpanya nito. Medyo 2 years na after ko mag-resign, pinapos ng kumpanya. Nag-apply ako sa City Hall, sa BIR, sa DTI. Ngayon medyo marami ng client, medyo marami na rin lumalapit at nagtitiwala. Kung may maitutulong po ako sa inyo, mga kapwa ko technician dyan, walang trabaho, pwede po ako makatulong. Sabihin nyo lang, wag lang po pera, sa ibang bagay. Kasi siguro lahat ng mga tanong nyo pwede kong sagutin, basta tungkol sa pagiging technician natin. Lumalabas na rin po na halos all around technician na ang team ko, pero halos all around na po kami. Ayun na po yung final. Bali in-install ko na yung cortina. So salamat po sa inyong mga kapwa. Sana po ay nagustuhan nyo. Subscribes, ma-like and ma-share. Marami pa pong video na darating, marami pa pong project. Lahat po yun i-install ko. At kung may gusto po kayong ipa-video, ito ba yung master bedroom? Comment lang po sa box. Salamat. Ganda yung niya.